Hello guys! Matagal ako hindi nakapag-voiceover dala nang naging busy ako lately. But now I'm back. So pasintabi sa ayo ng maiingay dyan, pakimute na lang. So welcome and welcome back sa aking munting kusina. It's me Irene again, ang inyong madaldal na kusinera. So for today's episode, excited akong i-share sa inyo ang recipe na to dahil promise guys, masarap talaga siya at perfect talaga pang negosyo. Dahil gagawa tayo ng sweet potato muffins or kamote muffins. At syempre dahil love ko kayo, 3 ways yung gagawin natin dito. Lahat ng option bibigay ko sa inyo dahil hindi naman lahat sa atin ay may oven or steamer. Written ingredients natin at costing ay nasa description box. So tara, let's get started! At syempre dahil nga ito ay kamote muffins, gagamit tayo ng 1 kilong kamote. Nahugasan ko na ito, laga lang natin ito hanggang sa malambot na. Ang gamit ko ditong kamote ay yung kulay dilaw. Pwede din naman na kulay ube na kamote ang gagamitin nyo. Yun nga lang, kulay ube din ang kalalabasan ng inyong muffins. Dapat yung ating kamote ay malambot na para madali lang ito i-mash. Pero kung kagaya nito na lumalaban pa sa tinidor natin, pakuluan nyo pa ito ng ilang minutes. So eto na yung ating nilagang kamote. Mash lang natin ito using potato masher. Well, kahit wala namang potato masher ay pwede kahit tinidor lang. Sinukat ko ito into cups para may idea kayo kung ilang cups ng mashed kamote ang nagamit natin sa recipe na to. So, bali 3½ cups ng mashed kamote ang magagamit natin. Set aside lang muna, then let's proceed naman to our dry ingredients. In a mixing bowl ay pagsamahin lang natin ang 3 cups ng all-purpose flour, 3 teaspoon ng baking powder, 1½ teaspoon ng baking soda, ½ teaspoon ng salt, and 2 teaspoon ng cinnamon powder. Etong cinnamon powder ay optional lang po ito, okay? Dagdag flavor lang at aroma sa ating muffin. Kung wala kayo neto sa bahay ay okay lang na wala na. Mix lang natin ito, then set aside at proceed muna tayo sa ating wet ingredients. Gagamit tayo dito ng 4 medium-sized eggs, 1½ cup ng white sugar and ½ cup ng brown sugar. Adjust the amount of sugar according to your taste, okay? Then, using a handheld mixer, ay i-mix natin ito. Mamay rin wala po kaming hand mixer. Gumamit po kayo ng wire whisk. Kahit naman walang hand mixer ay okay lang. Importante ay mahalo nyo lang mabuti yung ating mga sangkap. Mamay rin wala po kaming wire whisk. Kumuha po kayo ng 2 tinidor. Pagbuhulin nyo gamit ang goma. Yun po ang gamitin yung panghalo. So now add naman natin ang ating 1 cup of canola oil and 1 cup of evaporated milk. Pwedeng fresh milk ang gamitin nyo dito or 2 sachet ng powdered milk. Dissolve nyo lang sa 1 cup ng water. At pwede din na tubig lang, 1 cup of water ang gagamitin nyo. Sa canola oil naman, pwedeng melted butter or margarine sa ating mga Pinoy. Mamay rin wala kaming canola oil, pwede po ba yung mantika na ginagamit sa pangprito ng ulam, yung nabibili po sa palengke na 20 pesos isang bote? Yes, para sa akin pwede. Ewan ko lang sa iba. Ilang beses ko na po na-try gumamit ng cooking oil na nabibili sa palengke sa pagbe-bake. Lalo na pag nauubusan ako ng butter or vegetable oil. Pero wag naman po yung used oil na pinagprituhan nyo na ng galunggong. Ang downside lang pag cooking oil ang ginagamit ko pag malamig na or ilagay sa ref yung cake, cupcake or muffins ay tumitigas ito. Hindi naman matigas na matigas talaga pero hindi siya kasing lambot pag vegetable oil ang gamitin. Then, mix lang natin itong mabuti. Now, let's add in our mashed kamote. Then, mix again. Isunod na rin natin ang ating dry ingredients at i-mix uli natin ito. Kung nagwo-worry kayo na baka ma-overmix ko kasi hand mixer ang gamit ko, well, hindi ito kasing sensitive ng puto or cake dahil may 1 kilo na mashed kamote tayong hinalo sa ating recipe. And we all know, or sa mga hindi nakakaalam, ang kamote or sweet potato ay gluten-free. So, less chance na magiging dense yung ating muffins.
Nag-add na rin ako ng chocolate chips para mas masarap yung ating muffins. Pwedeng nuts ang ihalo nyo, so depende na sa inyo. So unlike sa ating puto recipe na ang dapat nating ma-achieve ay hindi thick at hindi rin runny, sa muffins naman ay ganito siya ka-sticky. Almost close to drop cookie dough yung consistency niya. Okay, ito ay para sa ating oven bake. Yung cups na gamit ko ay 2 ounce. So, gumamit ako ng ice cream scooper para mas madali lang siya ilagay sa ating cups. Mamaya rin wala akong ganyang cups. Pwede bang rekta na lang sa cupcake pan or molder? Yes, pwede. No need na to grease your molder dahil may nilagay na tayong oil sa ating mixture. Para naman sa ating toppings ay gumamit ako ng walnut, pero dahil yung 30 pesos na isang pack ng walnut ay kapiranggot lang, bumili ako ng 20 pesos na mani. Pinaghalo ko sila, so depende na sa inyo kung mani lang ang toppings nyo para mas makamura kayo. At chocolate chips din, pwede ring raisins ang gamitin nyo. At habang naglalagay pa tayo ng toppings sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Paki-follow na rin po ng aking Facebook page, Instagram, join na rin po kayo sa ating Facebook group. So bake lang natin ito in a preheated oven at 180 degrees for 20 to 25 minutes. At para naman sa mga walang oven at may steamer sa bahay, 2 ways yung papakita ko sa inyo sa pag-steam. Pwedeng puto molder ang gamitin nyo, eto ay medium size. At pwede din na cupcake cups. Then, steam natin ito for 12 minutes. High heat setting yung gamit ko dito. Dapat yung apoy, tubig pala, ay kulong-kulo na bago isalang ang ating steamer basket. Uncover natin yung takip ng ating steamer ng malinis na tela para hindi matuluan ng tubig yung ating muffins. So, eto, luto na yung ating binay kanina. Malalaman mo pag eto ay luto na dahil pa nag-insert ka ng toothpick or stick sa ating muffins ay hindi na ito basa or few moist crumbs na lang. Luto na ito, set aside lang muna, then let it cool completely. At para naman sa mga walang oven at wala ding steamer sa bahay pero merong kawali or kaldero, pwede natin ito lutuin using improvised oven. So gamit ko dito ay kawali. Gumamit lang tayo ng pwede natin pagpatungan ng ating muffins para hindi mag-touch sa bottom ng ating kawali. Pwedeng wire rack or kahoy or stick, wag lang plastic syempre. Then preheat natin ito ng mga 5 minutes. So after 5 minutes, salang na natin yung ating mga cupcakes. Then lutuin natin ito over medium low heat setting lamang for 35 to 40 minutes. Yes, inabot ako almost 40 minutes dahil sa 30 minutes, nag-check ako, hilaw pa siya. At habang niluluto pa natin yung sa ating improvised oven, ay balikan naman natin yung ating in-steam kanina. So, eto na yung in-steam natin using puto molder. Ngayon naman, kung curious kayo kung pwede ba steam using cupcake cups, yes, pwede. Sa 2 ounce, steam siya ng 20 to 25 minutes. After 25 minutes, do a toothpick check. If it comes out clean, luto na. Kung basa pa, extend mo for few minutes, then check again. Same na rin sa ating improvised oven, check kayo after 40 minutes. Pag basa pa, extend your baking time. Kung malinis na yung stick or few moist crumbs na lang, luto na yan. So, eto na yung in-steam natin using puto molder. Ito naman yung in-steam natin using cupcake cups. Ito
Ito naman yung nasa left ko, yung sa ating improvised oven. Yung nasa right naman, yung oven bake. Kung napapansin nyo ay mas nag-crack yung top ng ating oven bake pero sa outcome ay same lang. Parehas lang naman silang luto. Downside lang pag sa improvised oven medyo matagal dahil kailangang alalay lang din tayo sa apoy or else masusunog yung ilalim ng ating muffins. And ready to serve na at pwede na ibenta syempre ang ating sweet potato muffins. Guys, try nyo to. Promise, masarap siya. Moist at talagang malambot dahil sa kamote. Tatagal siya outside ref ng 2 to 3 days. Pag nasa ref naman, kahit up to 5 days. Sa toppings, pwedeng gumamit ng peanuts para mas makakamura kayo. Pwede rin kung may budget, pwedeng cashew nuts, macadamia, or walnuts. Sa chips, pwedeng raisins, lagay nyo. Yung cinnamon natin ay optional lang. Pero the best kung maglalagay kayo dahil nakakabango talaga siya, pero sa bagay, hindi din lahat naman sa atin ay gusto ang amoy ng cinnamon. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa bintahan ng ating sweet potato muffins ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pang may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!